Sa pakiramdam. Ano, Hindi niya. Yeah. sobrang sarap up kasi talagang imposible kasi. Yan, good morning no mga ate at kuya. Andito naman tayo ngayon sa Toyota Valenzuela no. Andito tayo ngayon kasi nakaka-excite no. Mayroon na naman naglabas ng bagong resulta, di ba, sa ginagawa naming alam mo yon, na pwede kang kumita dito kahit sino ka man. Alam niyo kung bakit? Kasi yung naglabas ngayon ng resulta ay isang construction worker at batang bata at ipukunin niya brand yung kotse, di ba? Nakaka-excite kasi alam mo yun, ito yung nakita ko siya nagsimula nakita ko talaga. Kaya lahat tayo no, pwede naman talaga tayo, karapatan natin yan na magkakotse, magkaroon ng sariling bahay, di ba? No, hindi ako nagba-vlog para pagyabangan kung hindi inspired, diba? Ma-inspired ka, di ba? Kasi alam ko naman na ikaw din gusto mo rin naman magkaroon ng sariling sasakyan. Di ba? Alam ko rin yun, pangarap mo rin yun, di ba? Kaya ngayon, ito, no, pinapakita ko na lahat pala tayo ay pwede. Walang pinipiling edad, di ba? At walang pinipili kung ano man background mo, di ba? Kung sino ka man, di ba? At ngayon, puntahan natin, di ba, yung bagong naglabas ng resulta sa grupo ng Team Voltage, di ba? Alam mo yung ginagawa namin na grabe, nakakabaliw kasi ang daming natutulungan, di ba? Na pwedeng lahat, di ba? Kaya puntahan natin ngayon, di ba? Puntahan natin yung taong ngayon. Tara puntahan natin. Itong kasama ko, may kasama ako dito malupit. Tara puntahan natin doon. So ngayon, papasok na tayo. Yan no, sa loob. Papakita ko sa inyo no, talagang, alam mo yun, lahat pala ay, alam mo, pwedeng magkaroon ng sariling sasakyan. Yeah. Puntahan natin ngayon. Papasok na tayo at i-release na kasi. At andito yung mga ka-business partner natin ngayon, mga kasama natin. No, andito sila lahat. No? Andito ngayon. Good morning. Good morning po. Bali, ito sila. Ito yung mga kasama natin. Alala nyo, ito yung na-vlog ko nung nakaraan. Si Gemma naman, ito yung na-vlog ko nakaraan na naglabas ng Ford Expedition, di ba? Alam niyo naman kung gaano kalaki ang halaga ng Ford Expedition, di ba? Ayan si Gemma. Nagtitingin ako ng sports car. Ay, nagtitingin na naman siya ng sports car kasi balak niya ulit kumuha ng sports car, no? Ano pala trabaho mo dati? Dati akong tindera sa Baclaran. Di ba? Imaginein mo dati tindera ng Baclaran. Ito naman si Ricky. Ano pala trabaho mo? Ayan, so dati naman po akong production operator, no? So dahil sa kagandahan ng opportunity, dito po nakalaya sa pagiging empleyado. Ayun, no? Grabe, no? Kaya ikaw, pwede ito lahat sa'yo. Andito lahat yung mga kasamahan natin. Andito sila lahat ngayon, no? Yung mga leader. Good morning, ma'am. Ayan, good morning po, good morning. Ayan yung sila, oh. Ito yung mga kasamahan natin. Di ba? Ayan sila, pakita ko sa inyo. Ito yung mga next na magkakaroon. Di ba? Ayan, oh. Ayan si Jason naman. Ano pala pangalan mo? Ayan, pangalan ko naman po Jessa Truya, I'm from Davao. So dati din po akong accounting staff. So nangarap ako dati, pero yun nga, parang nightmare sa labas. Pero ngayon, nandito ako sa uno. Alam ko magkakaroon din ako ng, so magdadrive din ako ng sarili kong sasakyan. Yun, grabe. Yun, no? Ayan sila, oh. Ayan, no? Ito naman, batang-bata rin to. Tanong lang namin, no? Ano pala pinagkakabalan mo dati? Dati po akong SM cashier lang naman po. Pero dahil sa negosyo, so nadala ko dito sa uno, walang idea, sumubok, nagtiwala. So ngayon, grabe nakaka-inspire kasi sa grupo namin may panibago na naman pong maglabas. So abangan mo, kaya kung hindi mo alam, magtanong ka paano gawin para sa susunod, ikaw naman yung kasama namin. Yun, no? Diba? Ayan, no? Ito naman, no? Isang mekaniko. Ayan, no? Ano pala trabaho mo dati? Dati naman po akong mekaniko, no? Yun, no? Kunting tiis na lang, siya na po ang next. Yes. Diba, puntahan naman po natin ngayon yung bagong naglabas, no? Yung naglabas ng kasapin natin. Diba? Ayan.
Ayan, no? Dito tayo ngayon sa Toyota. Ayan. Dahil meron kaming kukunin. Ayan. Ayan. Ayan, no? Ayan, no? Ayan. Andito sila, oh. May libreng pakapi ba? Hello, hi! Ito si Renzo, di ba? Alam mo yun, dating nangarap lang. Di ba? Imaginein mo, no? Ngayon, ida-drive na ang kanyang brand yung sasakyan. Yeah, imagine mo, no, nakaka-excite. Pati ako na-excite ako. Alam mo kung bakit? Alam ko kung paano siya nagsimula. Nakita ko talaga siya. Di ba kung paano siya nagsimula sa ganitong negosyo na ginagawa namin, no? Na, alam mo yun, ito yung pinakamalupit ngayon na digital marketing business na kahit sino ka man, pwede ka rito. Di ba? Tanong lang natin siya, no? Excited ka na ba? Excited na ba? Yes, grabe, sobrang excited kasi imagine mo yun na dati pangarap ko lang, no, isa lang din ako sa naniwala, sumubok, no, pero ngayon, grabe, no, so unti-unti na natutupad, grabe, nandito na. Ayun, nararamdaman niyo, talagang excited siya, no? Tanong ko lang, no? Ano palang trabaho mo dati? Dati po ko construction worker. Construction worker! Grabe! Okay, di ba, construction worker, pero nga magdadrive na ng sarili niyang brand yung sasakyan, di ba? Grabe, no? Makukuha mo na ba nga? Makukuha mo na ba? Yes, sir. Nararamdaman mo na ba? Kasi yung naramdaman ko dati, pero tandaan mo, first car pa lang yan, tandaan mo ha. Ako, 3 kotse na, meron ako sports car, ibig sabihin, mayroon pa kasunod na mas malupit yan. Di ba? Mayroon pa kasunod yan. Kaya alam ko, hindi pa yan. Mas marami pang malupit. Ito naman, no, si Leslie, ayan, no. Alam ko, naramdaman ko, ito na yung kasunod din. Naramdaman mo ba? Yes po, Ayun, no, siya na daw ang kasunod. Grabe. At syempre, ito pang isa. Tanungin natin, ano ba trabaho mo? Ayun na, dati din po akong empleyado, 15 years na construction worker. Boom! Construction worker. Pero alam mo, imagine mo, darating ang panahon, magdadrive na rin ng kanyang sariling Yes, sasakyan. grabe. Sobrang excited na po Aha. ako para sa Yan, nangyayari dito sa ginagawa namin na napakaganda, napaka-trending na. Yun! Diba? Grabe. Maraming salamat, Ono. Ayun, no? Grabe, no? Ayan, no? Ayan, no? May pamerendang snack pa sila. Ang masaklap dyan, madaling ano yan, madaling lalamig yan kasi sobrang lamig yung aircon dito. Ayan, no? Sobrang lamig, oh. Di ba? Alam mo si Leslie, nararamdaman ko. No. Tayo kang alis. Nararamdaman mo na ba talaga? Yes. Grabe. Ano ang trabaho mo dati? Dati po akong service crew. Grabe, no? Sa uno talaga matutupad yung mga pangarap na matagal nang hinahanap, no? So, Yeah. yun, no, sa mga nanonood sa live ngayon ni Coach Volter namin, na grabe napaka support sa buong team namin, no? Ayan. So, naramdaman ko na din, parang ako yung naglabas ngayon ng coach. Kasi Iyan. kinakabahan din ako kanina. Sabi ko, wow, ganito pala yung ganito pala na yung parang nanginginig din ako kanina. Sabi ko, ganyan pala. Yung parang buang din ako. Grabe, no? Nakaka-excite talaga, no? Alam ko, ikaw na yung kasunod. Naramdaman ko naman talaga yun. Yes. Di ba? Imagine mo, ha? Ikaw na yung kasunod, di ba? Punta natin, no? Sila ay nagkakape dyan. Di ba? Mga professional yan. Kape-kape, ha? Ay! Puntaan ko lang sila dito. Ayan, no? Kita mo, mga busy-busy. Yung mga ka-business partner natin dito. Na, andito lang sila. Di ba? Ito, batang-bata to. Ito, ayan, no? Ayan, no? Batang-bata, oh. Ayan, no? Naramdaman mo ba? Yes, Ikaw na yung yes, kasunod, naramdaman mo ba? Naramdaman mo ba? Yes, grabe. So, grabe nababaliw ako kasi sabi ko, sa susunod na punta ko dito, baka yung kotse ko naman yung bibilin. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ano po, actually po, 23 years old pa lang po ako. And then, isa naman po akong dating estudyante. Pero ngayon, syempre, negosyante na tayo. Ayun, no? Ayun, Grabe, no? grabe. Talagang, alam mo, lahat naman talaga. Ito. Pero pag isang pugi dito, nararamdaman niya rin daw. Yun, no? Ano pala background mo dati? Ayun, so dati naman po ako factory worker. So, 6 na taon naman po ako nagtrabaho. Pero dahil dito sa online business na ginagawa namin, grabe, sobrang lumig. Grabe, no? Naramdaman mo ba na ikaw na yung mix? Yes, grabe, na, malapit na. Wow! Grabe na excited. Sige. Salamat. No, andito sila, oh. Ayan, oh. Ang dami nila ngayon, no? Grabe, no? Ito. Ano, ito si Idol, no? Idol, tanong ka lang, ano pala trabaho mo dati? So actually, no, trabaho ko dati, isa naman po akong driver ng company, no, 6 na taon, pero walang nangyari. Good news, meron akong nakita, no, na opportunity, ang malupit na part dyan. Nagtanong lang ako kung paano siya gawin. So ngayon, in-explain sa akin, nagustuhan ko, so ginawa ko, ang malupit na part dyan, noong September 1, 2020, nag-resign pa ako sa trabaho Yun, ko. pero
naramdaman mo ba? Naramdaman mo ba na ikaw Yes. na yung Yes, kaya sabi ko. Abangan natin siya. Ito tayo sa loob, no? Kasama natin ang ating mga ka-business partner. Ngayon, yung ginagawa ng lahat ng ito ay magpayaman lang at siyempre pangarap na magkaroon ng sariling sasakyan. Ngayon naman, ito yung bago naglabas ng resulta, no, si Rinzo. Ngayon, napasama tayo, titingnan natin yung unit niya na brand new. Okay lang ba? Samahan mo kami. Tingnan natin. Tara, puntahan natin yung brand new unit niya. Kukunin na namin. Tara, samahan mo kami, idol. Grabe, no? Alam mo to, naalala ko to talaga dati. Talagang... yan. Puntahan na natin. Dito. Dito tayo. Dito puntahan natin. Uy, ayan. No. Yun, excited yung mga kasama natin. Talagang mga excited sila. No? Kasi alam mo kung bakit. Sila yung sunod na magkaroon. Di ba? Sila yung sunod na magkaroon. Ayan. Dito kami ngayon sa Toyota. Di ba? Grabe, no? Anong pakiramdam mo ngayon, friends? Sobrang sarap talaga. Iba, no? Ibang-iba kasi ano lang din ako nanonood lang din ako ng vlog lang din ako dati. Yun, grabe, no? Nag-vlog lang dati, no? Pero ngayon, grabe, ito na siya. Ito na ang kanyang brand new sasakyan, no? Brand new po yan. Ayun, no? Grabe, natutuwa ka siya. Ayun, no? Ayun, pasok ka na sa loob, pasok. Nandun sa kabila ka, sa kabila. Ayun, no? Grabe, no? Yan, no? Yun, pasok tayo. Wow, brand new, no? Grabe, nakakabaliw yung sasakyan ni ayan, no? Kunting ano natin siya, kasapin natin siya, no? Yun. Yun, natanong ko lang, bakit pala hindi kasama yung misis mo? Kasi gusto ko i-surprise sa kanya yung yung resulta na nakuha natin. So gusto ko siya i-surprise para makita niya yung yung totoo talaga sa negosyo natin. Yun, grabe, no? Hindi niya sinama. Naku, yung anak niya, ma-excite niya. Ilan yung anak mo ngayon? 2 po. Yun, grabe. Meron siyang 2 anak. Ano sa pakiramdam? Hindi niya. Yeah. Sobrang sarap kasi talagang imposible kasi siyempre dati akong construction worker. Talagang ang tingin ko talaga dati parang wala na nangarap na nga lang ako owner. Pero malapit dito kahit nigulong talagang hindi talaga parang imposible talaga. Kasi ang magkano lang naman sinasahod ko Pero ang masarap sa part kasi sa negosyo na to talagang ito nakuha natin to, pero siyempre itong resulta na to hindi ko to makukuha talaga, hindi dahil sa inyo sa mga nag-guide sa akin, no. In the same time, no, yun siyempre gusto ko ipagpasalamat talaga sa inyo upline Volter, no, upline Vanessa, hindi siyempre sa direct upline ko, no, kasi kayo talaga yung gumawa nito, no, hindi sa akin talaga, kasi kung akong tatanungin talagang wala akong galing, no, imposible talaga. Pero yun, nakakatuwa lang kasi naging posible siya dito sa negosyo natin. So yun, masasabi ko lang talaga, huwag ka tumigil alamin yung sa mga nanonood, huwag ka tumigil na alamin mo yung kung saan mo makukuha yung pangarap mo, no? Nakita mo tong video na to, nakita mo yung opportunity, mas maganda subukan mo talaga kasi wala namang mawawala, lalo na kung may magtuturo, magga-guide para sa'yo. So yun, siyempre ito nangyari to, no. So para sa itong para to sa grupo, no, para to sa the same time sa grupo talaga, no, sa pamilya. Grabe, salamat po. Yun, grabe, no. Alam mo, talagang sobrang saya niya kahit ikaw naman, di ba? Imagine mo, construction worker pa nga nagdadrive ng brand new kotse, di ba? Alam mo, lahat tayo may karapatan magkakotse, di ba? Magkabahay. Ang kagandahan sa negosyo natin, walang pinipilit. Ano man ang background mo, pwede ka dito. Di ba? Ngayon, mag-comment ka, di ba? Kung anong gusto mong kotse, kasi kunin natin yan. At ako mismo ang magtuturo sa'yo at mag-guide sa'yo. Mag-comment ka lang kung anong gusto mong kotse. Tuturuan kita. Ingat! God bless mga ate at kuya. Bye-bye!